So, our topic for today is how to spot online job scams. So, right now, we are going to tackle the first thing that we need to know when we are going to know if it's a scam. Kailan ba talaga natin malalaman kung scam ba siya or hindi? So, there are, I think, three talaga. First, sometimes malalaman mo na siya na scam siya. Meron ka na makikitang mga signs na scam siya sa job post pa lang. And then, pwede ding malaman mo siya through your conversations. Kung magdi-discovery call kayo, like for example, magmi-meeting kayo, like initial interview, yung mga ganon, that time, dyan mo masasabi na ay scam pala siya. And meron ding, the worst case, yung na-hire ka na, tapos tsaka mo lang nalaman na, ay, scam pala to. Tapos nakapag-work ka na, hindi ka na nabayaran. That's the worst thing. Pero gumawa ako ng checklist para malaman nyo na parang hindi ko na ito tatanggapin kasi marami siyang red flags. So, if you're interested to that, just keep on watching our live until the end. Ang mga madi-discuss natin ngayon is about the red flags that you need to know if scam ba yung nagpo-post or scam ba yung kausap mo sa email or sa video call. I will also share my personal experience sa mga previous clients ko na hindi ako nabayaran. And I will be giving away a free checklist, 2 checklists, yung mga red flags, at saka yung mga things to do para ma-avoid nyo na ma-scam or hindi kayo mabayaran. Along with the red flags na sasabihin ko, I will also share my personal experience kung meron akong na-experience na gano'n. So, first thing is yung incomplete job description. Okay, so nilagay ko siya na case-to-case basis kasi meron akong mga current employers ko ngayon, yung mga job description nila is hindi talaga yan ganun ka-detailed. Yung parang 2-liners lang na job post. Tapos, hindi naman sila scam. Pero it's just that sa Upwork ko kasi sila nakukuha. So, nakikita ko yung previous review. If I can see that the job post is kahit 2-liners lang, pero yung mga reviews niya are good, nag-a-apply ko doon. Pero kung makikita ko na wala pang na-hire, tapos 2-liners lang, nagsiskip na ako noon, hindi na ako nag-a-apply noon. So ito siya, applicable to siya if mag-a-apply kayo sa mga third-party platforms like onlinejobs.ph, Upwork, People Per Hour. Applicable siya kung yan, yung pag-a-applyan mo. Itong incomplete job description. Next, the wrong grammar and spelling. Okay guys, ito din, nilagay ko din siya na case-to-case basis. Kasi, as in, ngayon, current employer ko, may dalawa akong current clients na hindi kasi sila hindi native language nila yung English. So, even their grammar is not correct. And sometimes, their spellings matter because iba yung spelling nila sa ganito na word. For example, sa Australia, di ba? S sa kanila, tapos sa US, English is deep, ganun. Pero sa iba, hindi talaga first language nila ang English. Malalaman mo na scam siya if sobrang klaro talaga or sobrang noticeable yung grammar, yung mali-mali talaga yung spelling. So, wag na lang yun. Aside from nakakabahala siya, hindi mo rin maiintindihan yung right instruction. Yun yung problema. If meron siyang instruction na gusto niyang ipagawa sa'yo tapos hindi niya ma-convey or ma-express sa English, mas mahihirapan ka na gawin yung gusto niyang gawin. So, aside sa baka scam yan, baka magkaka-clash lang kayo or misunderstood mo si client because of the wrong grammar and spelling. The third one is company or employer's name is not searchable. Okay guys, so this one is very important kasi I have a couple of friends who are also asking, pinapa-ask sa akin if, what do you think, kung ano ba to, legit ba to or hindi. Tapos, pag hindi ko na search yung company na sinabi doon sa job post or kung merong nilagay na employer's name, sinasabi ko na lang, huwag ka na mag-apply dyan. Mag-move on ka na lang. Especially sa mga beginners kasi, sa mga wala pa masyadong alam sa online on how to detect scams. Sila talaga yung mga nabibiktima. Once may mag-offer sa kanila, talagang grab na lang ng grab kasi nga eager yan magka-experience yung mga aspiring freelancers, yung mga newbies. That's why mas madali sila yung mas scam.
So, kung hindi mo siya ma-search, ang company sa Google or sa LinkedIn, kung walang lalabas talaga, then wag na lang yan. So, try to search sa Google, sa lahat ng mga search engines na pwede kang makapag-research sa company nila. Pag wala, then move on na lang tayo dyan. Next, reaching out to you using suspicious email address. So, meron akong friend na may nag-email sa kanya, tapos tama naman yung name, pero ang daming numbers. Like for example, Juan de la Cruz _123456 at gmail.com. Tapos Gmail pa yung ginamit. Remember guys na yung mga Yahoo, Gmail, Outlook, ang dali lang yan magawa. So, tapos ang dami pang mga numbers. That's why every time mag-a-advise ako if you are creating an email, please put something that is formal and wala masyadong maraming numbers kasi it will give parang dami email or dami account lang pag maraming numbers, yung mga ganun. Or just put underscore na lang or dot. For example, Juan de la Cruz .18 at gmail.com, something gano'n na lang, para hindi yung sobrang taas naman na nilagay mo buong birthday mo. Ganon. And pag mas mga suspicious email talaga, yung mga generic emails, tapos maraming numbers, at saka yung mga company nga, pero hindi mo naman mama-check, or if you are going to copy and paste yung sa parang company niya na name, is walang lalabas. So, wag yun. Try nyo i-browse yung spam nyo. Ang daming mga suspicious emails dyan. Tignan nyo yung pattern para may idea kayo kung ano yung suspicious email na mga sinasabi ko. So, the next one is email address and the name. Yung di ba sa taas, di ba may name, tapos may email address. Tapos, on the email body, yung signature niya hindi nagko-coincide. So, this is so true na scam yan. Wag na wag yan. Pag iba yung email address, like ang email address is Juan de la Cruz, pero yung name na nilagay is Juan Felipe. So, please be very cautious when it comes to the email address that they are using, the name, kung ano yung nakalagay sa signature niya. And yeah, and by the way guys, dito pala sa generic email, sometimes meron talagang clients na they prefer to use their generic email. Kung ganun, try to search them on LinkedIn. If it asks you to pay or buy something before you start, so wag yun. Kung nagpapabayad siya or meron siyang pinapabay na something before ka makapag-start ng work, then wag na wag yun. So, it's my first time to apply online jobs then, tapos nag-email siya, ang taas ng email niya, very detailed. So, akala ko talaga totoo siya. Pero, on the last part sa email niya is, meron akong bibilihin something na printer or fax, parang ganun, printer and fax na parang gagamitin ko daw to work, and I just have to order it somewhere, tapos i-refund na lang nila yung nagastos ko. So, kung may pera ako noon, binili ko siya. Pero wala akong pera nung kakagraduate ko lang, 2012. So, wala, in-ignore ko na lang. Wala naman akong perang pang-buy. So, pass lang ako. Pero baka sa inyo, makabuy kayo ng something para lang makastart ng work. Huwag ganun. Pag anything na may ilalabas na money before ka mag-start ng work, that's a no-no. If they ask you to receive money from others, I'm not sure if money laundering ba tawag nito, pero ang friend ko nito naka-experience siya. Ginamit yung PayPal niya. Kinontak siya ng client if pwede ba daw na ipasa yung money sa PayPal account ng friend ko. And tinanong ng friend ko bakit pa idadaan sa PayPal niya. Tapos ang sabi lang ng client na kasi sa country namin hindi pwede hindi pwede yung PayPal. That's why kailangan siyang idaan sa ibang tao na may PayPal. Tapos ang gagawin lang ng friend ko is i-transfer niya through Western Union. Tapos ang nangyari, na-fulfill talaga na ganun. But then, napasa sa kanya yung money. Hindi niya talaga na-withdraw ang money. Tapos, naano siya sa PayPal. Parang nagkaroon siya ng negative money sa PayPal. And then, parang may report ata yung PayPal niya. Tapos, naging negative na yung ano niya sa PayPal. In-explain niya sa PayPal na ganito yung nangyari, blah, blah, blah. Pero, hindi siya pinakinggan ng PayPal.
Tapos ang ginawa niya na lang is nag-create siya ng new account, tapos hindi na niya name. Ang name na ginamit niya is yung sa papa niya. So, i-avoid niyo yung gamitin yung account niyo para lang maka-receive ng money and then mag-transfer. Kasi parang ang deal nun is you will get 10 or 5% of the money na ma-receive mo, tapos ipapasa mo lang sa Western Union. Parang ang nangyari is may utang pa siya sa PayPal. Yung ganun. So, that's a no-no. If someone will ask you to receive money from others and then you will send it to your client, then that's the thing na kailangan mo talagang i-avoid. Ito, ask you to do free trial work. Ito din, super no-no din to. I have an experience din na pinagawa ako ng trial, tapos free lang. Ako, before, wala akong problema if I'll do trial work. Just to really see lang talaga if kaya ko ba itong gawin or hindi. Parang it took me almost 6 hours to do everything. And then it turns out na hindi ako nakuha. I'm not sure kung meron talaga siyang nakuha sa amin. Pero hindi ako nakuha, hindi din ako nabayaran. Tapos it took me 6 hours. And I don't want that to do again because it will just waste my time. Hindi lang siya very simple. Tapos wala pang bayad. Kasi yung parang modus nila is ipapagawa nila as free trial, pero sinasubmit na nila yon or ginagamit na nila yung output mo na parang for their own benefit na, pero hindi kayo babayaran kasi marami kayong pinagawa. So parang hinati-hati niya lang yung kailangan niyang gawin, tapos ibigay niya sa inyo, tapos walang bayad. Tapos nakikinabang siya sa mga free trial na ginawa ng mga nag-test. Pwede naman gumawa ng trial work kahit discounted rate, kahit hindi full rate, right? Ako, every time may mag-a-ask sa akin ngayon na if they just want to see kung kaya ko ba talaga tong gawin, yung mga ganon, hindi na ako nag-okay for free work. I will just say, I can do a trial work pero in a discounted rate na siya. Okay, next is asking you to send personal information before they hire you. Ito yung mostly na ina-ask din sa akin na naghihingi ng ID picture. Siguro ang iano ko lang, sometimes kasi may nagpapasend talaga ng ID picture just to really check kung ikaw ba talaga yung nag-work. They just want you to know on a personal level talaga. So, ang ginagawa ko dyan, if sometimes magpapasend talaga ng mga personal info like yung ID ko, tinatabunan or binablur ko na lang yung mga details ng mga number. Hindi naman lahat ng numbers. May mga some numbers lang na hindi ko talaga siya isasali sa pag-send ko. Tapos if ever they will ask, for example, I will get your bank account para doon kami mag-send ng sahod, especially if that client is not from Upwork. I would say na wag mo ibigay yung lahat ng mga details like yung mga expiration date, and then sometimes may ina-ask sila na Swift code. And sometimes, meron ding nagpapasign sila ng DNA. Okay, so every time na may isa-sign kayo, always read talaga yung nakasulat doon. Lahat ng mga nakasulat, always read. Kasi sometimes, meron silang mga nilalagay na baka hindi ka okay, tapos pinirmahan mo agad. So, talo ka doon kasi pinirmahan mo hindi mo binasa. And if hindi ka masyadong sa mga NDA something, maybe meron kang kakilala na pwede makaread the NDA for you, yung mga ganun. Para lang talaga to make sure na hindi ka masasabit sa kung ano man yung mga sinasignan mo ng mga documents. Ito din, experience ko din to before. Bago pa ako nun, mga siguro, let's say, 2 years, 3 years, yes. Nag-ano kasi ako talaga sa mga third-party platforms. Always ako naglalagay doon ng mga profile ko din. Baka may babigot ako ng mga clients, diba? Ang ginagawa ko, pag nakikita ko na, sobrang laki Tapos, ang gagawin mo lang is to do researching. Tapos, ang ina-offer na rate is for $50, for $40, tapos mag-data entry ka lang. Diba? It's very pleasing to our eyes. Wow, ang laki Tapos, super dali lang gawin. So, kung makakita kayo ng mga ganun, wag nyo na lang talaga siyang i-grab kasi scam talaga yan siya for sure. And meron din ako mga nakita na
hindi ganyan, pero maraming benefits na ilalagay. Wag na lang maniwala guys, kasi walang isang business owner na kayang magbigay ng mga malalaking benefits, malaking rates, malaking commissions para sa simple work. Wala talaga. And then, ito yung mga lesson learned ko na, ganito lang pala yung gagawin. Pag ma-feel ko na it's a scam, this is how to avoid scams. Okay, so first thing again, I already mentioned this one, research. It's your responsibility to have a quick research sa kung saang company ka nag-a-apply at kung sino yung ina-applyan mo. So, again, kung hindi mo siya makita sa LinkedIn or sa Google, then that's a red flag. Dapat i-check mo siya sa checklist mo. Pag may na-check ka na sa checklist, parang you should be cautious na, okay. Parang hindi to siya okay. The next one is ask more. So, sometimes, as what I have said kanina, na sometimes sa job post, it seems okay naman, it seems good naman, okay naman yung mga details, hindi naman siya too good to be true yung price. I think okay to. But during the conversation sa email nyo or sa discovery call nyo, ask about the company, ask about their process, ask about how they will pay you, how much is your rate. Meron akong video sa YouTube channel ko, ano yung mga dapat nyong malaman or dapat nyong i-ask during the interview. Dapat clear na sa inyo yan during the interview. Dapat before mag-end ang call, dapat alam mo na, ganito pala yung company nila, ganito yung process nila, ganito yung rate ko, dito nila ako babayaran, this is the time that they will pay me, yung mga ganun. Ask more, wag mahiya. During the interview, hindi lang dapat ikaw yung ini-interview. Dapat ikaw din nakikipag-usap ka din sa kanila, nag-a-ask ka din ng questions sa kanila. It's like you are also interviewing them if kung fit ba sila para sa'yo. Okay, so a lot of the aspiring and newbie freelancers hindi talaga comfortable in doing this. Kasi parang ang gusto lang ng mga starter pa kasi na makuha nila yung job. So wag ganun kasi kayo din yung ma-hurt. Kayo lang din yung magsasuffer if hindi kayo mabayaran. So again, during the email or the discover call or the interview, ask na kung ano yung dapat yung i-ask. Ask for initial payment. Again, this one guys, I would highly recommend this one, especially if you are not using Upwork. Kasi sa Upwork, kung hindi ka mabayaran ng client at ma-prove mo sa amin na ginawa mo yung task mo and everything is good, tapos kami yung babayad sa'yo. Therefore, ang Upwork yung magbabayad sa'yo, especially if it's hourly, right? Kung hindi naman kayo sa Upwork, dito na tayo nagkakaproblema. Kasi most of the clients, hindi na sila nagbabayad kung natapos mo na yung project, right? So, ako, ang isa-suggest ko talaga, if outside sa Upwork, is mag-ask ka ng initial payment. It doesn't need na full payment. Kahit 20% of the amount na gusto mo na bayaran ka, it will protect you talaga na hindi ka i-inja ng client. Hindi ka i-ghost ni client. And again, guys, this is also the reason why na yung mga portfolio nyo, yung mga reviews niya sa, kung meron na kayong clients, dapat maglagay talaga kayo ng mga reviews na makita nila on how you work with your clients before. Kasi for sure, feeling nila, bakit ako magbabayad sa'yo? Hindi ko pa nga alam kung paano ka mag-work. Diba? Yan talaga yung mostly na iaana talaga nila. If you are still an aspiring, wala pa kayong client, maybe it's better if you will get test client para sila yung magbigay ng reviews and makabuild din kayo ng own portfolio nyo. So, the next thing na maka-avoid kayo is to, again, don't be easily deceived by shiny objects. So, again, guys, hindi lang to siya applicable sa online job, sa lahat ng aspeto. In life, you can also apply this one. Kung feeling nyo talaga it's too good to be true, then wag niyo na lang yung i-grab. Kahit sobrang, gusto ko talaga yan kasi ang laki ng rate, yung ganun. I can also relate to that feeling. Nag-effort pa akong mag-apply. But then it turns out, magpapabayad lang pala. Magpapabayad pa before mag-work. So, again, gusto magpapabayad. Hindi talaga. That's no. And
Another tip to avoid sa mga online job scams, if meron kayong in-applyan at saka nagsabi na sila kung ano yung company, again, you can add them on LinkedIn and follow their company as well. And kung sino yung mga nag-work din sa company na yun, i-add nyo din, i-connect nyo din sa LinkedIn. May experience ako. To think, guys ha, nakuha ko to na client, 5 years of working online ako. So, 5 years as a freelancer. So, dapat, di ba, supposedly, hindi na ako nasa-scam niyan. Supposedly, nababayaran ako ng mga clients niyan at hindi na ako nahuhulog sa mga bitag. Ito yung nangyari. Kasi, wala kasi akong ma-check sa mga fraud flags ko. Wala akong ma-check doon. First, nakita ko siya sa Upwork. And then, sa Upwork profile niya, may review siya. Maganda yung review niya. Though, isa lang yung review, pero maganda. 5-star. And then, from US. From US. So, okay, good. Upwork, good. And then, it is also hourly. So, hourly siya. It's good. Tinignan ko yung payment method verification. Naka-check naman. So, verified yung payment method niya. So, it's good. So, everything talaga is good. Tapos, LinkedIn niya, yes, nasa-search ko din siya sa LinkedIn. So, kinonek ko siya sa LinkedIn. And makikita ko din yung company niya. So, finalo ko din siya sa LinkedIn. Tapos, nakikita ko din yung kasama niya sa company na sabi niya, ano niya daw, parang senior. Senior. Leader. Something gano'n. Mas mataas sa kanya. So, kinonek ko din yung senior niya na sinabi sa LinkedIn. So, right now, yung task kasi is Shopify management. Yeah, Shopify management. And most of my tasks are to transfer products from AliExpress to Shopify. And then, yung nangyari, ang madali lang kasi, parang one click lang siya, tapos everything na ma-transfer na siya, and I just have to modify the description, product title, tapos i-check ko yung mga image kung meron bang watermarks, yung mga ganyan lang, simple lang. So, madali ko talaga siyang nagagawa. And what I like about him is that super engaging niya. Ang contract namin is sa Upwork. Yeah, it's really totally good. Nakikita ko din siya sa Instagram and gwapo niya kasi. Gwapo niya. Ang gwapo niya. Tapos, wala talaga akong ma-feel na scam siya. Until, after 5 days, sabi niya sa akin, pwede ba daw na magdagdag pa siya ng another task kasi madali ko daw na nagagawa yung pinapagawa niya. So, syempre, ako naman tong, di ba? So, always go, go, go. Tapos, it turns out, after a week, sa Upwork is 1 week. Tapos, i-check nila para mabayaran ka, yung ganun. Ang nangyari, ang sabi doon sa Upwork, nagkaroon ako ng notification sa email na mag-stop muna ako mag-work kasi ang card daw ng client ko is not working. So, ayun, chinat ko siya na, hey, hindi ako mabayaran kasi may problema sa card mo. Can you fix that? Tapos sabi niya, sige, I will fix it tomorrow. So, tapos sabi niya, just do lang your work, just continue your work and just track the time using the Upwork tracker because I will just fix that tomorrow. So, ayun, nag-track pa rin ako. Nakikita din naman siya na nag-track, pero color red na siya. Yung tracker time na makikita is color red na. Until ganun, always lang siya nagsasabi na i-fix niya, pero hindi niya na-fix for about 1 month, 1 week. Tapos sabi niya, Suzy, can I just pay you through PayPal na lang? Wag na lang doon sa Upwork because hindi nila tinatanggap yung card ko. So, what I did is that sabi ko na pay me first sa Upwork kasi baka maban din ako sa Upwork. Ganun. Tapos sabi niya na hindi na lahat na ng payment is sabi ko no. Tapos marami na naman siyang binibigay. Tonight, I will pay you on PayPal, blah, blah, blah. Ganun. Tapos may binibigay na naman siya ng mga new tasks. Doon ako nag-hesitate na baka scam to kasi parang always siyang maraming alibi. Marami siyang reasons kasi may ginawa pa siyang ganito, may ginawa pa siyang ganyan, pinuntahan niya pa ito, ang dami niyang mga reasons. Tapos red flag din is tsaka pa siya nagsabi na hindi niya mabayaran, na ang dami niya nang pinagawa.
halos lahat pinagawa niya. Kahit hindi part sa job description ko, pinagawa niya. Tapos, ayun, screenshot ko lahat yung mga convo namin. Tapos, sinend ko sa Upwork. Kasi as long as makita ni Upwork na you are doing your job, pero hindi talaga nagbayad si client, sila yung mag-handle, especially early naman yung contract namin. So, nag-reply ang Upwork na i-grant nila na sila na lang mag-pay instead sa client. Bali, ang Upwork na lang yung mag-pay sa akin instead sa client. Tapos, I think mga 3 days pa, nag-reply ang Upwork na parang in-approve nila na sila magbayad. Tapos, ang nangyari is, minessage ko din yung friend niya na senior. Sabi niya na senior niya daw sa work. Minessage ko siya about sa discussion namin na I felt so bad about sa yung kasama niya. Tapos, lahat ng convo din namin, sinend ko sa yung parang senior niya. So, nag-decide yung senior niya na siya na lang daw magbabayad. So, in that case, ang nangyari, binayaran ako ng senior niya through PayPal. Tapos, message ko na lang yung Upwork na no need na bayaran niyo ako kasi binayaran niya na ako ng kasama niya sa work. So, nakakaloka lang, pero na-happy ako kasi yung ginawa ko na pag-add sa LinkedIn ng mga kasama niya is naka-help para mabayaran ako. At siya talaga yung nagbayad sa akin. Ang ginawa niya, na-block ako sa Skype, hindi na ako makakontak sa kanya. At saka may nag-refer kasi siya ng client sa akin din. Hindi din ako binayaran. Hindi din ako binayaran yung na-refer niya kasi hindi ako nag-ask for initial payment. So I would highly suggest na mag-ask talaga ng initial payment before ka mag-start ng work para hindi ka talaga lugi kung hindi na sila magpaparamdam sa'yo after. So, prioritize these countries. Okay, so meron akong i-recommend na mga countries. I'm not saying that these countries walang mga scams, walang mga scammers, but I would highly recommend US, UK, Canada, Australia, NZ, Western Europe. Sila yung maraming businesses na kailangan ng mga VAs, kailangan ng mga social media managers, graphic designers, web developers kasi mostly mga first world countries, marami talagang businesses and need nila ng support, especially ina-outsource na lang nila yung mga VA tasks, mga social media na kaya naman talagang virtually na lang gawin. And then, my favorite countries are Canada, Australia, New Zealand. Yang tatlo, very nice yung attitude nila. Don't send personal info. Yes, this is what I have discussed kanina na may nagpapasa ng mga personal info for their personal gain, like gagamitin yung personal info mo para makapag-transact sila or makabuy sila something. Tapos maano ka na lang, uy, bakit meron akong transaction dito? Hindi naman ako nagpunta dyan or something ganon. So don't send any personal info. Everything that you sign, you have to read it first. And don't click suspicious email. If you can see a lot of red flags, so sa checklist natin, kung may makita kayong link tapos nakita nyo ang daming naka-check na sa checklist nyo, don't ever click kung merong link man doon. Kasi for sure, baka may makukuha ng mga data dyan sa computer nyo na magamit nila to cause harm sa identity nyo, sa online. The next one is check employers' reviews. If you are using third-party platforms, especially right now, ang dami ng mga third-party platforms, and if you can check their reviews, kung mayroon silang mga reviews, if you can see na may 2 stars lang, may 1 star lang sila, wag nyo na yung i-avail. You know, malalaman mo talaga if the employers is scam or not kasi hindi mo siya ma-search, yung ganun. Kasi may experience ako na may nakita kong 3 stars lang sa kanya. Tapos ang nakalagay kasi doon is parang may misunderstanding sila ng client. And then, ang offer ko kasi nun sa client ko is mataas-taas na rate. Tapos, ayun, he wants to hire me. Pero yun nga, may nakita akong negative feedback sa kanya. Pero okay lang, mataas naman yung rate. Yung ganun. So, pag work na namin, ayun nga, toxic talaga yung client. And kahit pa mataas yung rate mo, kahit pa malaki yung masasahod mo, if you are not happy with your work, if your client is toxic, that's really a no-no. Kasi noon, nasa stage ako na pag mataas ang rate, go na yan. Pero ngayon, kahit
kataas pa yun na rate pag nakita ko na may bad reviews. Ayoko na niyan. Pass na ako niyan. Skip na. And then, the last one that I would say is that trust your gut and listen to your intuition. Again, guys, as what I have shared kanina about sa LinkedIn, yung sa client ko na Shopify, as you can see, at first, wala talagang right? Wala akong makitang red flag. Lahat, okay. Diba? Everything is okay. Pero, yung sa pa lang na marami na siyang reasons before niya ako ma-pay, tapos nagpapadagdag siya ng maraming task, that's already a red flag na. If ever, ma-experience niyo yung na-experience ko na wala naman ako nakitang red flags. Everything is okay. Until nung hindi pumasok yung money niya sa Upwork at sabi niya lang sa akin na i-fix niya next day, ganun. Tapos hindi talaga. Pag maka-experience kayo ng ganun, I would say na mas okay na may maganda ka talagang sa client mo, client relationship mo. Kasi the more na makikita nila na you are really a trustworthy person, the more that they can see na may maitutulong ka talaga sa kanila, it will be hard for them to do that to you. Siguro nabayaran ako ng friend niya or nung senior niya because makikita ng senior na ginawa ko talaga yung work ko and nagustuhan niya. Kasi before nun, sa convo namin, always niya talaga akong pinapraise yung work ko na ang galing mo, you're doing a great job. Tapos sinali ko yun sa mga screenshots ko na sinend ko sa senior niya. So nakita ng senior niya na okay talaga yung conversations namin, okay yung mga work ko, everything is good. It's just that wala lang talagang plan nung magbayad yung friend niya. So always have detailed reports sa work mo, and then always update your client kung ano nangyayari sa ginagawa mo para naman ma-feel niya talagang ginagawa mo. Kasi yun yung mga messages na pwede mo ding ma-send sa Upwork or sa kung sino man yung pwedeng makapay kung hindi siya makapay. So, aside from asking for initial payment, you can also do that. Well, I'm just inserting this clip kasi meron pala akong isang topic na hindi ko na-discuss. Akala ko tapos na-skip ko siya. So, that is joining Facebook groups. Joining freelancing Facebook groups. So, I have a couple of lists na of freelancing Facebook groups. So, you can message me down there. If you are going to join that group, make sure na hindi kayo magbenta ng kung ano-ano. Hindi kayo mag-promote ng kung ano-ano lang. Kasi they would really hate those members na nagbebenta ng kung ano-ano sa Facebook groups na hindi naman siya related talaga sa freelancing. The next one is that wag mag-spam. And always make sure na yung mga tinatanong nyo is hindi na na-discuss sa groups. And you can go there to post a legit check kung meron bang nakatry na ma-hire on that specific client, kung scam ba siya or nagbabayad ba siya or hindi. And be alert sa lahat ng mag-post doon about scam na client, and maybe you can take a picture or you can save those posts, save their name para may list kayo kung sino yung mga clients na hindi nyo dapat i-onboard or sino yung mga clients na dapat hindi kayo making-business with. So, that's the last but not the least tip that I can give to you guys. So I hope this video helps you to get clarity if the job post that you are currently eyeing or the client ba is scam or not. So please don't forget to grab the 2 checklist. Just click the link below na ibibigay ko. But before I'm going to end this video, as usual, I'm going to share to you the works of my boss babes and bosses inside my group. Check this out. So if you want to be featured as well, don't forget to join our Facebook group, I'm Ready to Boss Up by Brixuy, and don't forget to follow me on my Instagram account and like my Facebook page, Boss Up. And don't forget to subscribe to my YouTube channel and hit the bell button down below so that you'll get notified every time I upload a new video. Thank you so much. See you
on my other platforms and on my next video. Bye!